Makikita nyo, pakita ko sa inyo yung itsura niya. Ayan. Ayan yung mga bagong pinamili namin. So far, so good yung negosyo. Dito na part, ayan na siya. 'Di ba? Nagkalat-kalat na siya. Pero sa mga pero sa mga i-advise ko no, sa gusto magsimula ng business, okay lang mangutang guys when it comes sa business. Kung ilalagay mo sa business. Hello guys, good morning. Today is October 1, 2018, Monday. So yeah, October nang, bilis ng panahon. So ayan, paalis na kami at medyo busy yung araw na ito ngayon dahil mamimili ako ng mga stocks dahil talagang ubos na. So nagiging busy kasi busy pa rin sa Shopee kaya as usual. Tapos magawa pa ako ng order mamaya. As usual pa rin. So, ayan. Ngayon ako nag-vlog. Pero mamaya ititignan ko makakapag-vlog ako guys. Okay? Hello guys! Good evening! So, ayan. Ngayon lang ako nag-vlog. Kasi sobrang busy ngayong araw to guys. Literal na busy. So, actually kakauwi lang namin. And nakapag-half bath na ako. Dahil talagang lagkit na ako. Oh, no. So, ayan. Kanina talagang hirap kami mag-taxi. Makikita nyo, pakita ko sa inyo yung itsura niya. Ayan. Ayan yung mga bagong pinamili namin. Nagkalat pa yung mga stocks. As in, kalat na kalat. Kasi nagpack ako kanina. And eto pa. Mga stocks din yan. Kaya good luck sa akin bukas. Actually ngayon, sisimulan ko na ngayon. Pero ayan. Imagine niyo lang guys kung gaano kaliit yung aming tirahan, aming munting tirahan. So, I think panahon na para mag-alsabalutan dahil wala hindi talaga siya magkasya lahat. Naghahanap pa kami ni Papa ngayon ng medyo yung pwedeng may mapaglagyan kami ng mga stock kasi mahirap talaga kasi di ba pad lang to, sobrang liit. And yun, explain ko sa inyo yan next time, pero yan yung aming sitwasyon ngayon. Nung yung last week, as in sobrang linis pa niyan. nung wala na, nagkasabog-sabog na lahat. Pag nagpapag ako ng orders, talagang sabog lahat. Pero ayan, pupunta ngayon yung aking father-in-law tsaka yung aking sister-in-law. So, dito sila maghahaponan. Nagpabili na kami ng lechon manok. So, na lang yung pinabili ko doon. Babayaran ko na pagdating na dito. Kasi kasi kami kanina taxi. So, hirap kaming bumaba. Kasi ang dami naming dala. So, sila na lang yung pinabili ko. Tapos, nagsaing na lang ako para pagdating nila. At least kain din. So, gutom na nga ako eh. Tapos, si Papa tsaka si Hagrid naman ayun sa barbershop. Nagpagupit silang dalawa. So, ayun, medyo na-busy talaga kanina. Kanina pumunta ko sa mall, hindi na ako nakapag-vlog. Sobrang pagod na ako, guys. As in, tapos si Hagrid pa, sobrang ang likot pa. Kasi bumili kami ng polo, tapos si Papa naman, polo sa kanya, ako akin naman. Pakita ko sa inyo bukas na lang ha. Kasi sobrang sabog pa. So, ayun. Hello guys, good morning. Today is September 2, 2018. Tuesday na ngayon. So, kagabi hindi na ako nakatapos mag-vlog kasi dumating kasi dito yung mga, yung mga family side ni Papa. Tapos, pagtapos namin kumain, gutom na ako guys. Tapos, pagod na pa talaga ako kagabi. Hindi ko lang sila naantay na umalis. Nag-usap lang kami sandali. Tapos, nakatulog na ako kasi sobrang pagod talaga ako kahapon. And, sensyahan nyo na yung aking boses kasi para akong ngungo kasi ang sipon ko, Diyos ko. Sabi. So, ngayon, medyo mababa itong araw na ito. Kailangan kong tapusin yung pasensya na kagabi pinakita ko sa inyo kung gaano kasabog lahat yung mga stocks. Pati yung mga nasa table. Grabe. Hirap na hirap akong mag-adjust sa siyempre sobrang liit ng bahay. So, ayun nga, pinag-iisipan naman ni Papa, naghahanap na kami ng malilipatan. Meron lang kaming hinihintay na apartment na medyo malapit doon sa lumang bahay.
Bago kasi siya, pero inaano pa kasi namin, pina-finalize pa namin kasi hindi pa niya sinasabi yung price. Kasi bago pa lang talaga siya. Ginagawa pa lang siya. And perfect siya. Perfect siya sa amin. Na, gusto ko kasi may kwarto siya for the stocks. May kwarto din para sa amin. Yun. Basta, so titignan ko pa kung makakaya ko yung presyo niya. Kasi hirap na ako nito. Saan ko ilalagay lahat? Grabe. So, kagabi pinakita ko naman sa inyo. Pero, tapos maglalaba pa ako ngayon. Ayoko na ipakita ngayon. Nahihiya lang ako pakita sa inyo kasi sobrang Pero, yun lahat. Kahapon. Ito yung shopping talaga, guys. Every time na bumibili ako ng mga stocks, hindi ko pinapakita sa inyo. Every time na nag-shopping ako ng mga stocks, parang meron yung fulfillment na sa akin. Kasi, diba, parang na yung gusto mo na mag-shopping ka, na at least kumikita ka pa. Yun yung maganda din sa pagninegosyo ng ganito. Time na pupunta ako dun sa mga section ng kasi mga party supplies ako, diba? Pupunta ako talagang, ang mata ko nag-heart din. Kasi diba, mahilig ako sa mga birthday ni Hangin, mahilig akong maghanap ng mga mura-murang mga So, natutuwa ako talaga. Pero ang naman na part is pinakamahirap is yung paglabas na ng mga items parating dito sa bahay. Hindi makakasya sa taxi kasi diba mga box medyo bulky siya. So, pina-cellophane ko na lang halos lahat. Isa lang yung pinabox ko. So far, so good yung negosyo. Kasi, yun nga, di ba sinabi ko sa inyo, kailangan ko mag-focus sa Shopee. Kaya hindi ako masyadong nag-upload ng videos, guys. Kasi, yun nga, nag-focus ako dito. So, ayun. So, ayun yung itsura niya, guys. Pakita ko na sa inyo kasi I think deserve niyo namang makita. Dito na part, ayan na siya. Diba? Nagkalat-kalat na siya. Kasi kinuha ko na kasi nagpack ako ng order kanina. Yan, wala nang laman lahat yan. Yan, at actually order na yan. Kailangan ko na lang ipack yan. Parang hindi siya nagpo-focus. Ayan, tingnan yung mga cellophane. Ganyan siya kahirap, guys, kasi sobrang sikip. As in, sobrang sikip talaga. Wait, sabi. And, ang hirap. Ay, my God. Tapos, yung mga boxes namin, kulang pa yan. Kulang pa yung mga boxes na yan. So, kailangan kong bumili ng mga boxes. Yung sa ilalim, kulang pa talaga. Kulang. Yun din yung problema ko ngayon. Kasi, kailangan ko bumili ng maraming boxes. Kasi, diba, paparating na yung December. So, kailangan ko ng maraming boxes. So, saan ko naman ilalagay? So, kaya, kailangan before dumating yung December or like, basta, kailangan na namin makalipat, guys. So, yun yung itsura niya. So, kailangan kong ano ko pa kasi yan, isusort. And then, kanina tinulungan ako ni Papa. Pero grabe, nahihiya talaga ako ipakita sa inyo. Pero yan, nakita nyo na yung itsura. Grabe. So, ayan siya. So, magsa-study muna kami ni Hagrid para matapos ko na lahat yan. Kasi mamaya pa naman yung pasok niya. And, ay nako. Yun lang naman yung aking lahat. Ito naman, guys, ito yung supply ko. Ito yung binibili ko na mga tawag dito. Packaging tape. Yung isang ganito talaga siya. Nakalimutan ko na kung magkano yung price nito. So, dalawa yung binili ko. Ito talaga yung binibili ko kasi siguro yung mga isang ganito hindi aabuti ng isang buwan. Depende. Yun. Basta ang price ito nasa mga 100 plus lang ata. So, ayan. Tapos maglalaba pa ako ngayon, guys, kasi wala nang damit si Papa. Yan, mga stocks na yan. Yung nasa box, ano na yan, yung mga medyo mababasag, mga slime, ganun. So, naka-box siya. Hindi ko siya pinacellophane kasi baka mabasag. So, ayan. So, ayan. Siguro, ang may advice ko lang sa mga gusto magnegosyo, kasi baka hindi na ako makapag-vlog na naman ulit. Kaya, kailangan maisabi ko na ito ngayon. Kasi, yeah, feeling ko talagang hindi ako makakapag-vlog mamaya. Excuse me. So, ayun, sa mga gustong magnegosyo, guys, kasi ang daming nagtatanong sa inyo about it. Yun lang naman. Kasi yung sa business ko,
'Di ba? Kung nung sa lumang bahay, as in sobrang dami naman ng stocks ko doon. Lipat namin dito, pinaubos ko lahat. Nag-sale ako ng bonggang-bongga. Kasi nga, gusto ko na siyang bitawan kasi hindi magkakasya talaga lahat dito. And then, yun nga, yung malapit na siyang maubos, pag-sale ako kay Papa, parang ayoko siyang bitawan. Kasi syempre sayang yung opportunity na binibigay ni Shopee sa atin. Kasi 'di ba, sobrang pak siya yung pinaka-convenient na parang basta yun. Nag-decide ako na ipagpapatuloy ko na lang siya. So ayun nga, yung pinagpatuloy ko na yung sabi ko na mag-focus ako, 'di ba? So pinagpatuloy ko siya. So pina-roll ko lang naman kung ano yung natira. Kung ano yung natira na stocks. So ayun na siya. So, dumami na naman. Kagaya naman sa kabilang bahay kami. Okay lang sa kabilang bahay kasi medyo malaki-laki yung space doon sa labas. So, may napaglalagyan talaga ako. And, dito talaga mahirap. Pero sa mga pero sa mga i-advise ko no, sa gusto magsimula ng business, kung magsa-start ka pa lang talaga mag-business, huwag kang mangungutang. Yan talaga yung number one na mai-advise ko sa inyo kasi pasensya na guys, ang haggard ko, wala pa akong makeup, as in wala, nagilamos na ako kanina. Para sa inyo, ipagpapatuloy natin ito. Huwag kayong mangungutang guys, kasi na-try na namin yan before, kasi matagal na, nung tinry namin na, siyempre kung mag-start ka pala ng business, hindi ka pa nakapaglagay ng pundasyon, 'di ba? Hindi mo pa alam kung saan patutungon yung business mo, mas magandang huwag kang mangungutang. Kung ano yung pera meron ka ngayon, yun yung i-start up mo. Kasi di ba sa business naman, trial and error naman talaga. So, kailangan... Hi, guys! Hi, guys! Ali, diri. Kailangan, mahihirapan ka kasing pag what if hindi mag-work yung business na pinili mo. So, mahihirapan ka kasi inutang mo lang yung pera mo. So, ano yung ibabayan mo doon? So, mas maganda yung kahit anumang mangyari, kung hindi ba mag-work ang business mo, at least, hindi ka mag-aalala, hindi ba? Kasi hindi mo naman siya inutang, pera mo naman yun. Pero, okay lang mangutang guys, when it comes sa business, kung ilalagay mo sa business. Kung yung, yung nakapag-startup ka na, diba? Yung wala ka pang utang that time, medyo hindi mo na kayang, bigyan yung mga customers mo ng sapat na stocks, wala ka masyadong stocks kasi marami na more. So yung parang nakaano ko na ng pundasyon sa business mo, 'di ba? Parang gusto mo na mag-expand na yung negosyo. Yun okay yun umutang ka kasi 'di ba may mga customers ka na, may mga may mga nagtitiwala na sa'yo. Yun okay yun na umutang ka ng pera para pang sa negosyo mo. Pero kung may pera ka lang, huwag ka naman umutang. Ano yung meron sa'yo, yun na lang yung ipaikot mo. Pero kung gusto mo talaga mag-expand na, huwag naman yung over na mag-expand. Yung parang lang ba, parang pandagdag lang doon sa puhunan mo. Yun. Yung isipin mo rin kung kaya mo bang bayaran yun lahat, yung inutang mo. Yun lang. Yung may limit din. So, yun. Wala naman masama sa pag-uutang. Basta ilalagay lang doon sa tama. Hindi na yung mangungutang ka para lang ibili doon sa mga kagamitan sa bahay. Kasi mahihirapan ka doon eh. Mas maganda yung mga kagamitan sa bahay, bilhin o pag-ipunan mo na lang. So, sa business, ganyan naman talaga guys. So, yun lang yung may advice ko sa inyo sa mga gustong huwag kayong mangungutang talaga pag nag-start pa lang kayo sa negosyo. Pero pag meron na kayong mga customers na talaga yun na, okay na yun. Okay lang umutang ka ng konti ng pera para at least pag nagliro sa puhunan mo. Okay lang yun. I-grab nyo yung opportunity na binibigay ni Shopee sa atin, sa inyo, 'di ba? Kasi napaka-convenient talagang napaka-convenient na talaga. Kasi 'di ba, ayaw mo noon, ipo-post mo lang yung items mo doon sa app, tapos 'di ba, maghihintay ka na lang na may mag-order, tapos ipa-pack mo, kukunin pa dito sa iyo yung items or yung package, 'di ba? Maghihintay ka na lang na kailan darating sa nag-order. So, si Shopee naman lahat doon na mag-aano, 'di ba? So, wow. Ikaw bang aayaw doon sa opportunity na yon, hindi ba? Sa lahat sa mga nanay dyan, shout out sa inyo.
So, yun. Yun ang siguro yung may advice ko sa inyo, guys. So, siguro dito na lang din ako magpapaalam. Ito lang yung short video ko para sa inyo dun sa about sa negosyo. So, I hope you guys enjoy. Sana ay mag-subscribe kayo at sumali kayo sa ating Facebook group, Our Family Baptist Christian Group. Sensya na talagang umano yung aking lalamunan. And please don't forget to subscribe and see you in my next video. Babush! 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 Ayan. Mag-study na muna kami para matapos lahat ng aking gawain. Ma